Pagalitan na si Mochi. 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 Hi. Lapit na. Grabe, ang iting-iting na ibabaw. Unahin kaya na tumba yung turtle. Hindi na kami sa tubo. Sabi mo, Chi? Chi? Musta? Ulan, nagtatagpo ako. Dapat may tawag ka. O meron siya. Musta? First car camping. Umulan. Ano po yung niluluto nyo? Corn beef spicy. Ay, Mochi. Kumusta ka? Kumusta ang first car camping? Sabi ko, ayoko dito eh. Ulan. Grabe yung ulan, oh. Lakas ng hangin, lakas ng ulan.
Doon natin nakita kung paano tayo mag-set up talaga. Nakailang hulog pa tong ano. Oo, nung Tent. sobrang hangin. Ngayon alam na natin mababa lang. Tapos kumikidlat kung umuulan na pa. Grabe yung kidlat na. Yan sa tubig pinag. Nagpo-form. Parang nag-i-spotlight na yung kidlat. Parang masarap yan. Si Mochi ay naghahanap ng insekto. Ay, huwag ka nang lumawas. Doon kukurong-kurong ka. Ay, magbasa ka dyan. Ang ganda ng pagkakaano niya. Kurong-kurong. Huwag kainin. Mochi, huwag mong kainin yan. Shh. Balik. Tingnan mo paano siya bumalik. Patalikod din. Huwag ka. Uy, grabe. Kidlat. Kunti lang ang rice. Hindi lang to. Ang dami na niyan. Oh. Wala naman siya. Wag. Harap pa. Mangkarga ni Kim. Noodles dyan. Hindi na eh. Noodles na ka. Corn meat. Instant food. Pinamad na kasi mamalingki. Okay. Mga nun. Mga la. Ay. Kain. Pwede ka na makalabas eh. Okay. Kukunin ko yung tali mo. Natin natin chinelas. Balon. Chika, bilis-bilis niya. Parang akin na lang. Maingay. Alam ko. Good morning. Good morning. Para luto. Kain, kanin. Maglamig yung noodles. Machi. Machi. Rice. Walang hangin ah. Wala, walang hangin. Tahimik. Anong ginagawa mo dyan? Kapal ah.
Baka kang tuwak mo ng ilang kilometer. Oh. Taba yan, taba. Mga first timer na magkayak. Babaw lang pala dito. Hello yun. Smile! Okay! Aray. Tapos. Yung window. Sa tubo. Tayo paiki. Naghahanap ng ano, ginto. Baka poop niya. Mahanap niya. Ah, malamig. Uy, ang ganda naman ng pwesto mo. Harap pa ng beach. Ang ganda. Place terraces.